ito po yung aming nabiling ring light. Dahil nasira na po yung aming ring light. Yan, 1,177 pesos. Ito po yung existing ring light namin na ginagamit namin pag-vlog. Doon meron siyang tripod from CDRQ. Kaya lang, nasira na po siya. So, papalitan namin siya ng bago. Buksan na natin. Si Bipa yung magbubukas. Maganda yung pagkaka-package niya. So, kompleto siya sa bubble wrap. Okay, ano bang tatak niyan, mami? Ano ba Tatakbuhin. Ayan o. Puluz. Puluz, Pokyutan, 12-inch, 30 cm LED ring. Puluz lang. Puluz. Nalaglag po. Lagi aming scissor. Paano ba to? Ngumiti ka daw. Ayoko. Binubuksan niya nakangiti. Ano ko? Monkey? Okay. Okay. Tcharan! So, kamukha siya ng atin. Mas malaki lang to. Mas malaki lang to. So, it's 30 cm. Malaki lang to. Okay. Hindi naman tayo gumagamit ng telepono minsan. So, siguro hindi muna natin ikabit yung pang-phone na yan. Kasi yan eh, parang ganyan yan. Ayun, yun yung pang stand ng telepono. Ito yung sa amin, sira na yan. Dali, yun. Dinikit lang namin ng glue stick. Then, yan yung panlagay sa tripod. Di ba ito yung madaling masira? Oo, madaling masira yan. So, baka hindi ko na rin ikabit yan. Puluz. So, ito yung gamit namin ngayon. Diba? Puluz. Si Bibay. Say hi, Bibay. Di! Katin ka na. Okay. Yan lang siya. So, yan lang siya. Pareho siya ng gamit namin. Mas malaki lang to. Tingnan natin. So, try namin. Kapit natin to dito. Ano ba? Yan, pihitin mo lang yan. Dito? Yung mismo natang pilitin niya. Okay Pwede na? mong Pwede na yan. parang. Dahil sa Bibay naman magkabit. Ano ba yan? Ganyan lang siya. Yan. Kabit natin siya doon. Ayan. Kabit na siya. Tapos sikip-sikip. Ayan. Okay. Okay na yan. Kabit na siya. Ayan. Ganyan lang siya. Okay, itatry natin siya. Naisaksak na natin sa charger ng telepono. Ano mga mami? Yan. Kulay fluorescent. Then, meron siyang warm. Okay. Ay, mas warm to. Ito ang pinaka-warm. No? Isa is skin roller. Paano na-adjust? Ano pinipindot? Mas warm. Ilang button meron siya? Meron siyang 4 na buttons. Ito yung Yung power niya. Nasa ibang location yung power niya. No? nandito yung isa eh. So, nandito siya. Ito yung pag-adjust ng ilaw. Okay, sinat mo nga yung adjust ng ilaw. Pahina. Ito palakas. Hindi na lumalakas. This one is pahina. Ayan. Yan o, lumalabo no? Okay. So, that's it. Gamitin na natin to. Meron pang ano eh. Ito pa. Ayan. Ayan yung para magbago ng kulay. No? Okay. Try natin. Gamitin. Yes. So, luto na tayo. Sige.